Hello everyone! Kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang napapanahon. Welcome po sa Durs TV! Andito na naman ako para maghatid ng mga bagong balita na may kaugnayan sa Tito Bic and Joey. At this na nga sa ating pag-uusapan ay tungkol po sa motion of intervene na hinain ng kalaban para sa itbulaga ni Boss Joey De Leon. So mamaya ay ko po sa inyo yan. Talagang gusto nilang harangin ng paglabas ng ownership or certificate ng itbulaga po ni Boss Joey. Kasi pag nga naman po lumabas ito, e eh katapusan na po ng lahat. Kaya hindi talaga may iwasang may mga panggulo sa isang usapin. Lalo na sa itbulaga na sikat na sikat kaya maraming gustong umagaw. Mamaya tatalakayin po natin yan At bukod pa nga dyan, atin ding pag-uusapan ang pagrereklamo reklamo po ni Proknoy sa GMA tungkol sa inilabas na article ng PEP na kung saan ay naglabas ng uh, issue po na tsugian sa tahan ng pinakamasiya na siyang papalitan ng tiktok lock Nako nako na alarma ang grupo ng Tape Defender sa nilabas ng PEP. Sabi nga po ni Proknoy, clickbait alert daw. Nailathala kagabi sa PP PEP PH, ang isang clickbait article na di umano'y papalit sa tahanang pinakamasaya. Ay ang programang TikTok Lock. Ngunit nilinaw din sa huling talunton o talata ng artikulo ang salitang haka, -haka na nangangahulugang walang kompermasyon ito mismo sa at GMA pag ugnayan na po tayo kaagad sa parehong pamunuan ng Tape Inc. at GMA Network Inc. Ang parehong nilang matipid na sagot ay inaayos pa po ang mga detalye. Inaayos pa po ang lahat. So, hindi naman din Ano yun lang yung sinagot? Inaayos pa daw yung lahat. So, ayon dito sa post ni Proknoy, makikita natin sa post ng PEP No, sa Facebook. TikTok Lock ipapalit sa tahan ng pinakamasaya pagkatapos ng kontrata ng Tape Inc. sa GMA7. So may question mark. Tanghalan ng kampiyon wag babalik bilang segment sa TikTok Lock. And then, hinahilight dito ni Proknoy dahil sa nalalapit na pagbabalik ng GMA7 sa tahan ng kampiyon, nagkaroon ng mga hakahaka or usapin niyan. Maaring inihahanda ang TikTok lock bilang kapalit ng tahan ng pinakamasaya pag natapos sa December 2024 ang kasunduan sa pagitan ng Tape Inc. at GMA Network. So yun po yun ano, kahit hindi po i-elaborate ng PEP ang tungkol dyan, ganyan po ang iisipin ng marami na pinalalakas ang TikTok lock para i-build ang pre-noon show ng GMA para pag nagkatsugian at tuluyang bumagsak ang tahan ng pinakamasaya ay may reserba sila. Ganyan naman talaga sa isang business, di diba? Kailangan mo lagi kang may reserba, may plan A, may plan B, may plan C. Mabilis dapat ang isipan mo pagka ikaw ay businessman. Aware ka dapat at hindi tutulog-tulog sa nangyayari sa business mo no? eto pa kaya GMA7 na laging may mga sorbet yan na sinasagawa kaya nga kumikilo sila ng dahan-dahan eh. Matatalino mga tao ngayon. Naisip agad na pinalalakas ang TikTok lakas kasi maging ang TikTok lak po nadadamay na sa pagbaba ng ratings. At yon ay hindi po maganda sa kanilang business, di ba? sila dahil nahihila na po ng tahanang pinakamasaya. Tapos magrereklamo itong uh, si Proknoy na clickbait daw. So hindi po yan clickbait, that is possibilities. Praktika lang po ang GMA. Tarungin nila ang GMA, bakit nila binabalik ang tanghalang kampyon? Ang totoo niyan dahil pinapalakas na po nila ang pre time show nila. So business is business, lagpak na ang ratings ng tape. Yun ang katotohanan, kaya kailangan ang kumilos ng mother network nila. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol po sa hinain ng uh, nagpakilalang shareholder daw siya ng GMA Network. Noon na naghain po ng motion to intervene para sa itbulaga ni Boss Joey De Leon. Siguro naman, eh, kilala nyo na po si Arbatera, no? na kung saan ay tinuturing ng marami na pakawala di umano ng kalaban para guluhin ang ownership ng titulong itbulaga ni Boss Joey De Leon. So narito po yung motion to intervene niya, basahin po natin in Tagalog na para mas maunawaan ng lahat. Dumating na ngayon si Eric uh, Villar Villorente. Harold Montano at MJ Soriano Trading Inc. Pawang mga Pilipino citizen na nasa legal na edad na may legal na interes sa itbulaga dahil ito ay isang klasik na larong pambata na umiiral bago pa si Jose Maria uh, De Leon na ipakilala sa Pilipinas bilang uh, pika noong 1901. Ang itbulaga ay isang klasikong larong pambata at ang pagbibigay nito ng soli sa isa o grupo tulad ng TBJ ay magdudulot ng pagkiling sa mga artistang Pilipino. Ayon sa J.R. 18 or GR 187342 hindi dapat kumilos si Judge Romeo Tagra bilang abogado na mga nagsasakdal kailangan ng trademark certificate daw para maghain ng trademark infringement. It is an established principle that courts cannot give reliefs not in the complaint which he did and to cover up this with civil code 9 and number 22 reeks with bad Since the Court 273 73 of Marikina is merely searching for general laws and the rules upang masakop ang isang itinatag na international na pangunahing legal na prinsipyo kaya gaya ng nakasaad sa J.R. 18.723.2 na lumikha ng kagulo... Nang kagulo sa legal na sistema ni ang mga konsepto ng equity, jurisdiction, o unjust enrichment sa civil code ay hindi maaring magpasakop sa JR 1873 Part 2. Ang intervention ito ay isinumite. So yan po ang nilalaman ano, ng uh, motion to intervene itong si, harbatera. So pinipilit niya pong public domain daw ang itbulaga at classic children's game. So inamin daw ni Boss Joey na ginaya lang ito ni Boss Joey. Wala akong naririnig na sinabi ni Boss Joey na ginaya ito ni Boss Joey sa classic games laro ng mga bata. Ang sinasabi po ni Boss Joey na natatandaan ko ay yung bulaga, binubulaga yung mga bata, yung baby. Kaya dinagdagan niya po ng it na may koneksyon sa tanghalian. Ewan ko lang kung uh, papansinin po ang hinain po ni Harbaterang motion to intervene kasi kinilala na nga po si Boss Joey, ba? Diba? Na siya po ang lumikha ng Itbulaga. Sa RTC, ganon din. So tingnan natin yung motion ni Harbatera kung ito po ay kikilalanin, no? Uh, tingnan na lang din natin kasi hindi ko din masabi eh. Uh, basta ang alam ko, ay yung uh, pawang katotohanan lang na si Boss Joey po talaga ang lumikha ng titulong Itbulaga. Wala na pong iba pa. ba diba? Yung bulaga, oo, ginagamit natin yan uh, ng mga lola natin, ba diba? Pag nang bubulaga ng mga bata, ng mga baby. Pero yung Itbulaga, it ni Boss Joey, sa kanya galing yun eh. Inisip niya pa talaga yun. Diyan po sa white plane habang nagkakape siya. ba diba? At ang saksi niyan ay si... Si Espiritu, si Jess Espiritu. So tingnan natin kung saan puwahan tong itong motion to intervene nitong si Harbatera.